Yon, kamusta mga boss? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin is may ituturo lamang ako sa inyo na isang tricks or masasabi nating solution sa problema natin sa pagda-download galing sa Google Playstore. Ito yung pag nagda-download tayo is pending, hindi nagtutuloy yung download niya, pending lang siya ng pending, nakakainis, nakakainis. Hindi, joke lang, pero nakakabanas talaga yan, dahil nagda-download kayo sa Playstore pero hindi siya nagtutuloy, puro pending lang. Ito actual mga boss, actual kong gagawin ngayon. Sasampulan ko kayo. Punta tayo ng Playstore ngayon, magse-search tayo ng gusto nating i-download. Kunwari ito, kunwari yan. Ngayon pag i-install natin yan is ganyan lang yan mga boss, waiting for download lang yan hanggang abutin kayo ng year, kasi ang kasi niyan mga boss, kumbaga yung natin, yung Google Play Store app natin is masyado na siyang maraming laman, kumbaga parang lang din yan kung parang storage lang din. Pagka masyado na sa maraming laman, hindi na siya nag-working ng maayos, so ang pinaka-solusyon dyan is eto mga boss, tuturo ko sa inyo ngayon, ang unang-una nyong gagawin dyan, cancel muna natin to. Ang unang-una nyong gagawin is punta muna kayo ng settings ng Play Store. Dito kayo mismo sa Play Store, sa app. Slide nyo dito sa may left side para ma-access nyo yung settings dito banda. Ang ganda ng araw ko dito. Araw. Diyan. Yun. Slide nyan pakanan, papunta sa kanan para ma-access natin yung settings. Ito na nga. Ang sunod natin gagawin is itong settings. Click natin yan. Pagka-click na ng settings, buburahin natin yung yung local search history natin. May 3 step to mga boss, nasa first step pa lang tayo. First step natin, settings, tapos itong clear local search history, tatap nyo lang yun, tap nyo lang once, para masigurado kayo na tap nyo ba o itap nyo ng 2, 3, yan, okay na yun mga boss. Pag natap nyo na clear na yun, so next na gagawin nyo is second step is pupunta naman kayo ulit dito, itap nyo ulit, ba't ba tayo lumabas pa doon, access nyo ulit yung settings, punta kayo dito naman sa second step na tayo mga boss, my apps and games, pagpunta dyan sa my apps and games, punta kayo ng library, punta kayo dyan. Tapos itong library is andito lahat yung mga in-install natin na na apps galing ng Google Play Store. Medyo nga lang to kasi si Play Store is wala siyang hindi siya yung mark all para ma-delete lahat, mamano-manuhin nyo nga lang talaga, medyo time consuming to, pero para sa gaganda ng takbo ng Google Play Store app nyo is kailangan natin gawin to. So de-delete natin, kunwari delete natin yan, one by one nga lang talaga kasi siya So ipopost ko muna para mabura ko muna lahat,
Wait lang, balikan ko kayo after. So yun na nga mga boss, no, ito na yung last app na buburin ko. Yun na, yun, wala na. So ito yung nasa library, ito yung mga dati nyong dinownload tapos in-uninstall nyo na. Yun yung mga yun, no, yun yung mga uninstalled app na in-install nyo dati or dinownload, no. So tapos na tayo sa second step, puproceed tayo ngayon sa third and last step, no. Ngayon sa third step is pupunta kayo ng settings naman, tapos punta kayo ng apps. Ngayon pagpunta nyo ng apps, hanapin nyo syempre yung Google Play Store. Hanapin natin. Ito na, Google Play Store. Ito na siya. So ang gagawin nyo dyan is kiklik nyo lang siya. Pagka-click nyo, ito yung interface. Pagka-click nyo is pupunta kayo sa storage. Sa storage niya dito, no? Pag-click nyo sa storage, etong clear cache and clear data, kiklik nyo yung mga yan para maalis yung mga dating laman yan, malinis sa uli, no? Kiklik natin yan, tapos kiklik natin din to, no? All of this application data will be developed permanently. Yan, okay lang yan mga boss, no? Okay lang yan, click nyo lang okay. So pagtapos nyan is okay na uli yun. Yun na yung solution para ma-solve yung ano natin, yung problema natin sa Play Store, no? Tanggalin natin yung Play Store. So yung Play Store, wala tayong minimize na Play Store. Ngayon pupunta na tayo sa Play Store ngayon. Magsusubok na tayo ngayon ulit mag-download, no? Pagpasensya nyo na medyo mabagal ang signal, retry. So ito na siya mga boss, no? Andito na tayo sa Play Store ngayon. Susubukan natin mag-search, mag-download. Yan. Ito. Subukan natin to. Di ba kanina pending lang siya, waiting for download, ganun po, ganun. Abutin ka na ng ilang taon, hindi yan tutuloy. Ngayon yung ginawa natin yung 3 step na ngayon, click natin install, try natin i-download kung magtutuloy na nga ba siya. Kailang natin medyo mabagal kasi. Ayun na siya mga boss, eto na, no? Complete account setup, o continue lang yan. Para na siyang bago ulit mga boss. Kumbaga, para nating ni-refresh or tinanggal lahat ng mga mga sagabal or yung mga dati natin dinownload tapos in-uninstall natin. Kumbaga yung storage ng Play Store natin is punong-puno na kasi, kaya hindi na siya makapagtrabaho ng maayos, no? Skip. Magda-download na yan. Ayun na. Ayun na mga boss. Ayun na, downloading na. Pasensya nyo na lang kasi tawag dito, naka data lang ako, packet wifi lang yan yung gamit ko, sim data lang yan, kaya medyo matagal.
Naka VPN lang kasi ako. Alright, wala tayong internet, wifi. So ayun mga boss, nag-download na siya, no? Yun, ganun ang way nyo para masosolve nyo yung kinaiinisan yung pending downloading, no? Kahit maabuti na isang araw hindi nagtutuloy, no? Ganun lang ang 3 step na gagawin nyo para masolusyonan yon problema sa Google Play Store app nyo, no? Sana nagustuhan nyo tong video natin mga boss, no? Kung nagustuhan nyo tong video na to is click nyo yung like button. Tapos kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, click nyo na rin yung subscribe button, no? Pati na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video tutorial and phone tricks na i-upload sa channel na to, no? So maraming salamat mga boss, hanggang sa muli. Alright, tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.